Hello everyone! Hello everyone! Happy Friday! Inaantok po ako, grabe. So, kumusta naman kayong lahat? Hello everyone! Happy Friday! So, today is September 24, 2021 and yes, nandito po ako sa tindahan and time check. It's 3:05 in the afternoon and inaantok po ako. Inaantok po ako, grabe. So, kumusta naman kayong lahat? So, wala lang. Dito lang ako sa tindahan. Medyo masama yung pakiramdam ko kasi I think napid na yung monthly volcano ko. Monthly period. Kaya tawag ko yun volcano. Kasi nagiging mood swing ako. Tapos, sakit ng katawan ko. So, ladies, alam niyo na. Diba? So, swerte yung mga hindi nakakaranas ng mga ganong mga feelings kapag monthly days. So, yun. Ang napakainit. Ang lakas ng hangin dito. And, medyo masakit yung puson ko. Kaya uminom ako ng kanina ng isang coconut fresh na sabaw ng nyog. Tapos yung laman, yung medyo matigas, inain ko siya. So, we all know naman na maraming health benefits yung coconut fresh. Unlike kapag bibili ka ng fresh na coconut water, mas best pa rin yung bibili ka mismo. As in, organic na makikita mo na galing sa biniyak at isinaling dito yung buko, unlike doon sa mga bibilin mo na may nakalagay lang fresh coconut juice or water. Syempre may ano yun, yung meron doon nilalagay na parang pampatagal, hindi ko alam kung tawag doon, pero hindi na siya masyadong super pure, although safe siya inumin, healthy pa rin, but hindi siya kasing healthy talaga kapag super fresh. So yun, kasama ko lagi yung inaamoy-amoy ko na ano, gusto ko to, malapit na nga maubos. Tulak Angin Care. Ano siya, essential oil roll-on. So, plan ko mamaya maglagay ng face mask sa aking face. So, dahil malapit na ang period ko, meron ako isang maliit na bumps. Pero hindi pa naman siya pimples, pero masakit siya. Hindi ko siya pinipisa. So, wala nang laman yung aking perfume. Ginagamit ko ay Bench So In Love. Favorite ko to kasi mabango siya. Super bango, parang baby. Fresh na fresh, parang bagong ligo. Hindi siya matapang. And medyo long lasting siya. Hindi siya long lasting as in 24 hours. I think mga 8 hours lang. Pero perfect na siyang gamitin for everyday. And mura lang siya. 100 plus lang to. Pag maliit nito, below 100. Bench na So In Love ang ano, ayan, dahil wala naman akong ibang magawa, so share ko na lang sa inyo kung ano yung mga available ko na ginagamit ko na ano, mga makeup stuff. Ayan. So meron ako dito na Nichido, ito yung ginagamit ko minsan kapag feel ko, Ultra Stay Matte Liquid Lip Color. So ang ano niya ay fast play. Maganda siya. Maganda siya kapag ano, tingnan mo. Ayan. Maganda siya. Nichido. Tapos, eto naman, lip tint na ano, mumurahin lang. Alondra shade. Sa kaibigan ko to. Nag-rebrand siya. Ang ano, flavor nito ay maroon. Organic lip and cheek tint. Ayan. So, ano naman siya? Maroon. Hindi makita. Ayan. Ito yung gamit ko ngayon. O, diba? Maroon. So, kahit kumain ka na, meron pa rin siya. Try natin. Bala ko may tao. Ayan.
pang daily gamit mo, and kahit kumain ka, uminom ka, meron pa rin siya. Tapos hayaan mo lang siyang mag-dry. Ayan, may konti lang. So, ayun. Ito yung available ko na pang lip tint and ano. Tapos yung iba, nandun sa bahay. Ginagamit ko yun every morning before ako pumunta dito sa shop. Tapos, ang ginagamit kong fresh powder, etong Fashion 21. Super tagal ko na itong ginagamit. As in, super tagal na. Ito na ginagamit ko. Shades number 2. Ganda siya. Nabibili siya sa SM lang. Ayan. Maganda siya kasi, di ba ganyan? O, mayroon siyang lagayan ng compartment para sa foam. And, ganyan siya. So, maganda ang shades niya. Shades number 2 ako. May ano nito, 1, 2, 3, 4. Pero number 2 ako. Maganda, puno pa. Tapos, refillable siya. Kaya maganda. Tapos, ang kagandahan nito, kapag ayaw mong bumili ng may kasama nitong lagayan kasi medyo pricey siya, pwede kang bumili ng refill. So, ito lang ang bibilin mo, itong mga ganito. Tapos, ididikit mo lang siya. So, ito kasi, if I remember, magkano ba yung price nito? I think mga 250 something. Tapos, kapag yung refill, mura na lang, mga 190 na lang. So, at least nakasave ka. Tapos, yung pagka-ano niya, yung ano niya, hindi siya masyadong kita. Hindi siya masyadong kita. Hindi siya halata. Ganda siya. Hindi siya namumuo-muo. So, ganun lang. Ganun lang yung lagay. Akinin siya sa mukha kapag nilagay mo. So, konti lang ako maglagay. At napakabango. So, Fashion 21. Nabura na. May nakalagay ditong Fashion 21. Tapos, yun lang yung ano ko. Tapos, wala. Hindi ko pala dala yung ibang mga anik-anik na sa bahay. Ito lang kasi yung available na nandito sa bag ko. Wala nang iba. Wala nang iba. Wala na pala akong dalang ibang kung anong mga anik-anik. So, yun lang. Yun lang yung natin. Dala na pang kaartihan. So, yun lang. Pulbos lang, lip tint. Tapos, ano yun na. So, yan. Pakita ko pala sa inyo yung face mask na gagamitin ko. Wait lang. So, yan. Anyway, nakapili na ako kung anong face mask na ang gagamitin ko mamaya, pag-uwi ko. So, I decided na itong Vitamin C Serum Facial Mask Skin Wipe Plus Brighten Skin by Briley. Tama ba yung pronunciation ko? Basta yun na yun. Briley. Tapos nakalagay dito sa likod, made in China, of course. And for external use only, avoid contact with eyes. And yung ingredients niya, agua, glycerin, betaine, folane, and etc. So, marami siyang mga ingredients. So, first time kong magta-try nito mamaya pag-uwi ko. So, ilalagay ko muna sa ref and then ilalagay ko sa mukha ko habang ako ay nagsisa-foam. So, 25 ml. So, ganyan siya. So, yeah. Hindi ko siya pwedeng ilagay ngayon kasi nandito ako sa tindahan. Kailangan pag nasa bahay. So, yeah. That's it for now, everyone. Mag-ingat kayong palagi. And malapit na yung October and malapit na December. Kaya, yun. Sana matapos na yung pandemic. And don't forget to comment down below kung mayroon kayong gustong i-vlog ko. And itatry natin yan. So for now, bye-bye na po. And thank you to each one of you for always being here to support my randomness vlog. So for now, bye-bye na po. Bye-bye!